Hi mga besh! Good morning, good morning, good morning! So today is February 2. And then today is Candelaria, no, sa mga Katoliko. So ngayon is may Labadami Day. Grabe, ang dali lang ng panahon, no? Di ba parang kahapon lang is Sunday. Ngayon is Friday na, which is masaya na malungkot. Masaya kasi wala nang pasok bukas. And then malungkot na naman kasi it's my Labadami Day. Ito yung mga lalabhan ko, yung uniform ni Kent. So, ayan. So, mga besh, kain-kain muna tayo kasi mag-8:30 na and then hindi pa ako kumakain at ako ay nalilipong na. And then, magtinapay lang ako ngayon. So, ito yung binili ko kahapon. And then, syempre, yung coffee na MX3 and then yung lagayan is Nescafe. Oh, ayan. Itong kape talaga, besh, is sumpay talaga ni sa akong kinabuhi. Pag hindi ako nakakainom ng kape sa isang araw is mas sumasakit talaga yung ulo ko. So, kailangan ko talaga ng coffee para ako ay mabuhay. Coffee is life. Hala, anong oras na, besh? Nagara sa ning oras. Oh, parang hinahabol. Nagigukod. Besh, para siyang gigukod. Wa pa ko nahuman, pero nakapaglaba na ako ng uniform ni Kent. Yung puti niya is na babad ko na. And then, nakalaba na rin ako ng mga medyas at saka yung panyo, yung handkerchief, and then yung mga undies. So, yun. And then, nakapagwalis na rin ako doon sa labas. Kasi maraming mga sabang mga kanang naya galing nga dahon. Nanasad ko ani problema ha. Tagalog problems. Ayun nga dahon. Di jud pwede nga, di ko kabaluan eh. Kinahanglan makabalo jud ko. Ay, tuyo nga dahon. Tuyo nga dahon lagi o tuyo nga dahon na basta yung hagbong ba ng hagbong. Hay, paitan ng Tagalog. Basta yung na-fall na mga dry leaves. Ayun. Kasi nagwawalis ako doon. Kasi yung kapitbahay namin, si Manong, is palagi siya nagwawalis. Tapos, nahiya naman tuloy ako na yung labas ko is marumi. Tapos, ang sa kanya is malinis. Kaya, ayun. Lagi na noon kong nagwawalis sa labas. So, ayan, besh. Mga 11:30 na lang ako mag-prepare ng aming lunch. And then, sa ngayon is maglinis muna ako ng CR. Katatapos ko lang maglinis ng CR and then ako ay nauuhaw. Nakalimutan ko tuloy uminom ng water. Kunti lang yung nainom ko. Kasi minsan kahit nauuhaw ka na, gusto mo pa rin tapusin yung gusto mo pa rin yung tapusin yung tinatrabaho mo. So ayun, yung oras is 11:45 na. Mag-prepare na ako ng lunch. And then, tingnan nyo, hindi pa ako nakapaghugas. Ininit ko lang itong natira kagabi na gulay. And then, magluluto ako, magpiprito ako nitong fish tapa. So, ayan, besh. Ito yung lunch namin. So, ayan mga besh, may mga itlog pala ako dito na galing kay Papang VHER sa may manok kasi siya na mga pangsabong. So, syempre, mayroon siyang mga inahin. So, ito ay itlog ng kanyang mga inahin. So, binigay niya ito sa akin kanina. Kahapon pala. So, pupunasan ko muna kasi marurumi. So, kahapon is kami, di ba, grocery kami. Tapos sabi ko, bibili ako na ito. May itlog pa naman ako dyan sa ref. Pero gusto ko bumili na naman kasi para hindi ako mabusan ng itlog kasi mas kasi kami itlog lover or itlog eater. So, ayun. Sabi niya, ba't ka pa bibili? May itlog daw siyang nilagay dito sa sa lamesa. Sabi ko, ayoko nun kasi di ba yung mga pansabong, marami yung mga nilagay na mga gamot.
Sabi niya nga, sa pangsabong lang daw yun, yung sa mga lalaki, pero sa ano daw, sa mga inahin, is mais lang daw yung pinakain niya, or minsan feeds, pero mostly daw talaga is, mais lang daw. So sabi niya, mas makonsider ko pa nga daw ito na manok Bisaya. Sabi ko, oh, diba yung manok Bisaya is very nutritious yun, parang organic talaga siya. Manok Bisaya. So, paano kung doon siya iniitlog sa sa Luzon? Hindi na yung Bisaya. Ano na yun? Itlog Tagalog na yun. Wala naman siguro. No? Ay maitlog, tawag siguro doon native na itlog. Native na itlog. Oo, native siguro na itlog ito siguro. Ito talagang Bisaya, no? Kuan jud, magbuot-buot. Sila rin ng itlog Bisaya. Itlog sa sa Luzon. O kaya dito na itlog sa Iloilo. Niya ang saman ng Hilonggo man to. Grabe ni Bisaya. Alam nyo, naka 19 eggs ako. O diba? Maano talaga pag itlog Bisaya, kasi yung kulay niya is ganito, brown yung kulay. Kaya kulay ng itlog, Tagalog. O diba kaya itlog ng Ilonggo. Pero diba, basta, brown eggs is mas organic siya. So, meron na akong eggs. So, ayan ang mga beshies, nakapagsain na ako. And then, water check is ito na lang yung natirang tubig. And then yung oras is magsi 6 o'clock na ng gabi. So, ayan. Naubos ko na yung 1 liter. So, ayan na mga besh. Nakapag-breeding na rin ako ng chicken. Mamaya ko na siya lulutuin pag nandito na second para pag kumakain siya is init-init pa rin yung chicken at saka crispy pa rin yung kainin. So, ayan. Ngayon mag fried chicken. So, hi Besh! So, yung time natin is 7:42 na ng gabi and then kailangan ko nang i-end tong vlog para naman makapag-edit ako na maaga. But, before that is magsha-shoutout muna ako sa mga nag-comment doon sa aking mga previous vlogs. So, first is parang dito ata ako na tapos kay Jen and Pete Vlogs. Ang init pala dyan ngayon sis, naalala ko tuloy uminom ng tubig sis. Sarap naman ng baby back ribs. Oh, masarap talaga yung baby back ribs and then yung tubig is kailangan talaga nating uminom lalo na pag mainit ang panahon. Diba, Pesh? So, nag-comment siya doon sa aking baby back ribs na luto na. And then, second is itong si Marifi Bonghanoy. Pesh! Dili lang lami, perting lami ajad Besh. As in, so pag natay mga tapok-tapok, na lang ko kung unsay akong dadon, kani ba si baby back ribs or katong akong gidala last sa to kanang chicken wings. O katong akong gidala, di ba favorite sa to nimo? Pili lang ana asa akong dadon. And the next is nag-comment sa baby back ribs na luto na is itong si Anjoneda. Hi Besh! Sarap naman yan sis, nakakagutom. Masarap talaga Besh. Marami ka talaga makain na kanin. And then next is si Mimi Daos. Good video. Thank you Besh! And then itong si Singing with Shivanshi. Maraming salamat. And then,
si Mitch Road, nag-comment din siya doon sa aking baby back ribs na luto na. Padong nakutulog pero nakakita ani. Tingob na lang sa breakfast. Nice recipe as always, best. Always best. Siguro nagugutom to siya na padulong na siya matulog. Tingba na lang besh kay sos. Wa jud tay diet aning mahimo. Sige lang tag kaog lami. And then next is si Pinay Introvert. Ang sarap naman. Thanks for sharing the recipe, Ma'am Shi Besh. Maraming salamat, Besh. Hi, na-miss ko si Pinay Introvert. Punta nga ako sa channel mo, ha? And then, si Kylen. Looks so good. Salamat, Besh. And then, itong si Beauty by Jazz. Yum. Thank you. And then, itong si Phil Arab Diana Sala Ahmad. Hi Besh, akala ko talaga siya yung Muslim talaga siya, pero yung asawa lang pala niya ang Muslim. Tapos, siya is nakatira ngayon sa Kuwait. Hi Besh! And then, si Aki's Vlog. Oh, I love baby back ribs. Marami talagang naglalove sa baby back ribs, Besh. Masarap kasi ano. And papalapit ka ng umuwi. Marami kang dala, no? And then itong si Capriosa. Wow, nice trip outside. Sarap ng baby back ribs. Nice shout outs. Like number 10. Nag-comment siya doon sa aking baby back ribs. And then, na ako doon sa sa studio mo. Inggit na inggit ako doon. Palapit na siya matapos, di ba? Maganda na siya, Besh. And then, itong si Joy in Your Heart. Kalami ba, ana, sis? Oy, nagutom ko ba? Yayamaning ulam, kahit mais na lang ako, sis, please. Di lang kay mais, oy, ako ihatag sa imuha. Ano talaga? Baby back ribs talaga. With side dish na yung mais. Ano pala itong si Joy in Your Heart? Bisdak, Bisayas ang dako. Taga ano siya? Taga Bukidnon, oh? From the bountiful province of Bukidnon. Okay. Mura kanang ni-apil og kuan. Ni-apil og sa may apilan ka, no? Si Simple Rich commented, sus, taon, kalami, ana, Besh, oy, panghatag, hihihihi, sus, kundol pa lang ta, Besh. Anta jud ka, kalayo pa sa atong Guadalupe, no? Nakostiluan, ikaw nakas Guadalupe. And then, nag-comment din siya sa yung baby back ribs marinated. Siguro to na na video. Mayo day ka muluto, sis. Dili man sad ko maayo muluto, pero ganahan lang ko magluto-luto. Usahay nindot pagkaluto or lami pagkaluto, usahay sa bati. Ganon. And then si Jude Raps commented, sarap. Ito na yung latest video ko, yung Utan Bisaya. Masarap talaga, Besh. And then si Renkarima Far. Sarap naman yan, Beshi. Masarap talaga, Besh. Hi, Besh. Parang bago to si Renkarima Far. Punta nga ako sa channel mo. And then si Choice Terry commented, gimingaw kaay ko ana, Besh. Mao jud, wala ni diha, Besh, no? Hi, Besh. And then si Lisa A, lamog-lamog pa more. Lisod ka magbisay, magtagalog, Besh. Oy, sis, kadugayan ba ako naman dyan yung binisayon? Kamay, kulang, Besh. Lisod pa kaayo magkasapid-sapid pa atong dila, inig sulti na to. Tapos maghunahuna pa taong sa magkahay. Anang Tagalog at tungkuan. Ay, bisyo kay Besh. Budlay. Si Niza Ambel. Wow. Oops, muli ka na. And then, last is si Manang BESH. Our Life in Philippines, Sen and Mose. Bali, dalawa tong channel niya. Yung isa is si Sen Brown. Si Manang BESH rin yun. Hi Manang BESH. Sabi niya, hello BESH, ang fried fish, masarap yan. At may gulay Bisaya, the best. Natawa ako sa binayran, mag-taste test, hahaha. Alangan BESH, pag sinabi nila hindi masarap, hindi ko na talaga magluluto.
bahala na sila sa buhay nila. No? Kailangan talaga sila magsabi na masarap kahit hindi masyadong masarap. So, ayan. And then, Manang Besh, na panood ko yung yung video mo kanina. Kanina. Napanood ko yun. And then, tama lahat yung mga sinasabi mo. And then, maraming salamat din talaga, Manang Besh, kasi isa din ikaw sa aking inspirasyon na bakit bumalik ako na mag-vlog. Kasi, di ba, naglaylo ako. Tapos, na-inspire ko sa iyo kasi kahit nagtatrabaho ka, nakapag-video ka pa rin, nakapag-upload ka pa rin ng video, everyday pa rin yun, ha? So, ayun, isa ikaw sa aking inspiration. Good job, Manang Besh. So, yun lang mga beshies. So, till next time, baka bukas is mag-vlog din ako. Mag-vlog pa rin ba ulit ako bukas? Tingnan natin. So, yun lang. And I will see you on my next video. Bye-bye!